Try muna po kami bago kami kumain. Kaya po malapit sa Diyos eh. Kasama po namin yung mga national. Saka si Supremo. Sige po. Okay, manalangin kayo. Sino mag-lead? Para natuloy na po tayo. Eh, hindi natin mahuli. Kaya pala nag-iisip. Kala ko ka nakita. Let's pray. Okay na. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na pinagsama-sama mo muli kami. Lord, napapasalamat kami sa taong nag-provide ng pagkain na ito para po na maging malakas po ang bawat isa na nandito, Lord. Lord, we thank you for this day na talagang tunay na pinagbubuklod po ang anak ng mga lawin wings at nagkakaisa kami sa lahat ng bagay, Lord. Lord, we lift this food to you. Bless this and sanctify us, O God, with your blood. And Lord, thank you po sa nag-provide nito. In Jesus' name we pray. Amen. Bye na. Bye! Oh, fight na tayo, fight na! Fight na. Fight! Ang Okay, pesto.